Hello everyone! Ako po si Maricar. Meron po akong business. It's a Greenbox Organic Salon. It's 6 years, 2016. Kaya in Balibago branch, now in Talabastagan branch is the 3 years, turning 4. Bakit Greenbox Organic Salon Kasi po, gusto ko po yung natural organic products na made of, natural ingredients. Dati po akong nag-work sa manufacturing company and then kami po yung nag-set up ng mga products together with the chemist sa planta, and then naging freelance sa ibang manufacturing din. So ngayon po, masyado ako mapili sa produkto. Kaya from raw materials, active ingredients, yon alam ko po. So lahat po ng products na in-offer namin, services, and make sure na from scratch, hands-on ako. Together with the chemist, the raw materials, the ingredients na ginagamit po, na safe po sa health natin. Kasi maganda ka nga, damaging naman sa health mo. One year kami sa development, like sa mga hair treatments. We have the usual na mga chocolate hair spa, strawberry milkshake, yan, yung mga first products ko po yun. Meron tayong mga peppermint, mga charcoal, hair colors, hair rebonding, organic hair rebonding. We have keratin Brazilian. Pero after, yun nga po, habang tumatagal, yung innovation ng products, So, research, and then, ano yung mga raw mats na dumarating na bago. Kasi po, nag-iiba yung need ng buhok natin, katawan natin, skin natin, So, ngayon po, latest natin, sabihin ko na, ang good news. We have, number 1 is, we have a scalp and hair cleanser. Sino kaya yun? Si scalp and hair cleanser is, may problem kasi tayo minsan, yung mga anak natin, kahit naligo, naglaro, pag siyempre, yayakapin mo, kikis mo yung ulo niya, ang bango. Hindi, medyo maasim. Mas lamlapun Like mommy skin, di ba, kung makarelate kayo. Ngayon sa mga tayo naman as working, siyempre, alam mo naman sa Pilipinas, mainit, minsan, yung amoy ng ulo natin, kahit nag-shampoo ka na ng ilang beses, may smell pa rin siya. So, eto po kami. Meron tayong scalp and hair cleanser. So, babango na yung ulo natin. Pero syempre, di mo siya, one shot lang siya, once a week or twice a month, Second is, personally problema ko, naglalagas yung buhok ko. So, pag nagwawalis, hindi mawalis-walis yung buhok. Tapos, sa shower naman, nag-away kami ng asawa ko lang kasi laging barado yung shower namin, So ngayon, kinausap ko again, napunta ako sa planta, sa chemist, ma'am, lagas. Main problem ko at saka mga clients ko, luminipis ang buhok, napapanot, nakakalbo. So anong gagawin? Ayoko po ng chemicals. So ngayon, naglabas tayo ng organic Gugu shampoo and conditioner. So it's everyday use. It's made of natural ingredients again. Ngayon, hindi niya totally stop ang lagas, pero 70-80% po mawawala ang lagas ng buhok mo. Papakapalin niya yung strand mo. And again, it's natural. So, third one is we have for the treatment ng hair, meron tayong BioRestore, organic hair treatment sa mga clients namin na frizzy ang hair, na bleach, kulot, tapos ayaw na mariban kasi nasunog ang buhok, nagputol-putol, nagpariban daw sa iba. Ngayon po, may chance na po kayo. So, kahit ngarag na, meron po siyang chance na ma-revive yung hair nyo. Ilang percent? 90% po ang marirevive sa hair nyo. And many more products po ang makikita nyo sa salon po namin. Siyempre, nagpagawa ka, nagbayad ka. So, yung pagbayad mo, nagawa yung hair mo, hindi lang po doon nagtatapos. So, 3 days after you come back,
free po ang hair spa treatment natin and free retouch po tayo. So, after din, concerned din po kami, may malasakit din po kami sa value ng money nyo. Siyempre, kailangan sulit po siya, lalo na sa panahon ngayon. Tayong branch sa Balibago, yun po yung sinasabi kong 6 years. It's yung Johnny's Supermarket yung harapan, same building po ng STI, it's beside Balibago Barangay Hall. And operating hours is 8 a.m. hanggang 8 p.m. So yun po, we have 6 staff there, no, para po ayos sa inyo. And then we have the Green Box Organic Salon, Talabastagan Branch. So, dito po tayo sa may Arco ng Angeles San Fernando. Kung galing ka ng Angeles, it's before SL Park and SM Talabastagan. So, dito po yung 3 years, going 4. We have 5 staff po na ready po na mag-cater po sa inyo. So, check nyo po yung page namin. It's Green Box Organic Salon. We have Talabastagan branch and Balibago branch po na page. Kung gusto niyo po mag-visit kayo dito, again, kung ang problem mo is sensitive yung hair mo, yung scalp mo, you want healthy. Gusto mo ng safe lang, yung mild lang. Come and visit us with the price. Wala pong problema. Hindi po tayo pricey, no? Sakto lang po. And yun po. Gusto ko po magpasalamat, no? Kasi kung di dahil sa inyo, clients, customers, regular customers, from day 1 po, nung first year namin, umabot kami po ng 6 years, ng turning 4 years. Maraming salamat po sa inyo, sa mga regular customers, and sa future customers din po, maraming salamat po. And syempre kay Lord, alam mo, lahat po ng meron na ako, meron tayo, si Lord po talaga ang nagbibigay, no? Kaya I offer to Him everything, no? Yun po. And God bless us all po. Thank you so much. See you all.